Okay guys, ngayon gagawa tayo ng kudkuran ng niyog gamit ang lumang motor ng washing machine. Gamit ko dun sa washing machine nyo para hindi mag-leak. Ito. Saka itong cord nyo. So, matagal. Bibidyo mo lahat. Ayan guys, so natanggal na natin yung pinakamakina ng washing machine. Na-test na din natin siya. So yung mga parts na kailangan natin, yung motor at saka yung capacitor. Yung capacitor, siya yung nagde-determine kung ang ikot ng iyong motor ay clockwise or counterclockwise. Wala naman siyang polarity. Pero ito, since may color code naman siya, sundin na natin yung color coding. And then, kung saan natin ikakabit yung isang side ng live, which is yung ating connector or kung gagawa natin ng switch. Ayan. So, isa dyan nakakabit dito. Ngayon, yung isa naman dito. Yan. So, itong capacitor magde-determine ng ikot kung clockwise or counterclockwise. Narit. Nakapsikan ba gawin sa mata? No. Huwag mo kailangan sa baklaan mo daw. Talaga tumatawa. So guys, ito na yung finished product natin. Na-testing na natin ito. Ayan. Na-testing na natin siya. So, ang ginawa nating talim niya is made out of angle bar. Tapos, itong pinaka, shaft niya dito. Yun na, wineld natin siya ng, ng tornilyo. Tapos, made out of GI tube ito. Na finit natin dun sa pinaka shaft ng motor. I used stainless nuts here, nuts and bolts. Ayan, and yung planggana na plastic. So nilagyan natin siya ng switch dito, and yung kanyang capacitor nakatago dito sa likod, ito sa ilalim. So, yung wirings natin, malinis siya. Wala siyang naka-ground sa body na baka makakuryente kung hindi natin siya ibabalot ng maayos. So, ayan. Ayan yung finished product natin. Kudkuda ng niyog. And test natin. Switch on. And as you can see, pantay na pantay yung kanyang talim. So yung centrifugal force is very tahimik siya, and even yung kanyang ikot, which is mahalaga sa mga ganitong bagay. Hindi siya nagba-vibrate masyado. Ayan. So for any specifications, you can comment down below your questions. I'll do my best to answer it. Ayan. Okay, thank you for watching.